Ayan mga guys, napakabanayad at napakalinaw po ng agos ng tubig at talaga namang nag-enjoy po yung mga bata dito na aming kasama. Kaya naman mga guys, nag-enjoy sila sa pagludup-ludup dito habang kami naman ay nanonood lang sa kanila at hindi naliligo dahil alam nyo naman mga kandingon. Welcome back and good morning mga guys. Today is October 5, 2023 at magsiselebrate po kami ng World Teachers Day dito po sa Rosario Beach, dito po sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. So tara guys, samahan po ninyo kami, tara, let's! At ayan, pagpisok po ng aking mata, nandito na po kami, ang bilis-bilis po ng transition. At ayan, nanunukas na po ako ng pansit mga guys. Ito po yung aming mga pagkain. Ayan, inugog po yan na kamuting kahoy at kamuti. At ayan mga guys, mayroon pong utan. At saka syempre, mayroon po ditong ano to na hindi mabuksan talaga. Parang ayaw talaga magpatadi sa atin mga guys. Ayan, kandingga pala yan mga guys. At syempre, ano ba to na, ayan. Oh, ayan, macaroni po mga guys. At syempre ito at hinding tutuksan. Ayan, oh, ayan, lechon paksiw. At syempre, ayan, ano kaya yan ang mabarahibo? Syempre may biko, may kanin, at ayan may mga bulinaw, at ayan may mais, yung paborito kong mga guys. Bless us, O Lord, and make thy gifts sincere and about to receive from thy bounty for Christ our Lord. Amen. Amen, brother. Okay! Attack! At ayun nga mga guys, nag-umpisa na kami mag-party at itong kasama ko dito, yan si Ma'am Melanie, ay nag-umpisa na po siyang manakgas. Nag-video muna siya bago siya manakgas mga guys. At syempre mga guys, ayan, nag-umpisa na nga po kami dyan manginain. At syempre, nauna na nga ako dahil syempre alam niyo naman mahihain ako mga guys. Kumuha lang ako ng kaunting pagkain habang yung mga kasama ko, ayun, namamahog na sila mga guys. At nananakgas na yung iba sa kanila, namumutos na sila dun, oh. At ayan mga guys, habang yung aking mga kasama ay andoon sa hapagkainan, umuubak at bumabahog ng aming mga pagkain. At syempre lumalagok ng masarap na inumin. Ayan mga guys, kami naman po ni Ma'am Melanie pumunta po dito sa dalampasigan po ng beach. At syempre balak po naming mamakulod. Ayan. Sa totoo lang guys, balak naming manguha ng dalo-dalo at ihanda doon sa mga nag-iinuman doon sa aming table. Ayan. At ayan, napakalawak po dito, napakaganda po ng paligid. At syempre presko po yung buong kapaligiran. Ayan, sa Ma'am Melanie yung may sinasabi sa akin. Ang sabi niya, hindi ka nagdala ng baon. Ayan, marami kayong pagkain doon sa aming table. At ayun mga guys, yung mga bata doon ay naglurlukso na, nagturutipagsaw na sa dagat mga guys. Ayan, grabe, ang ganda talaga dito mga guys. Pasyado na kayo dito sa sa beach na ito dito po sa Barangay Kalumutan. Ayan, ang ganda ng buong paligid. Ayan mga guys, doon po sa mga naghanap ng beach na matahimik, simple at maganda, hanapin nyo po ang Rosario Beach. Dito po yan sa Barangay Kalumutan, Lawang, Northern Samar. At talagang namang mag-i-enjoy po kayo. Simple po, maganda at tahimik po yung buong lugar. At talaga pong ma-enjoy ninyo ang bonding ng inyong pamilya, ng inyong tropa, at syempre ng inyong mga kaalyado sa politika dahil malapit na mag-eleksyon. Ayan. Ayan mga guys, binibigyan ko lamang kayo ng ideya kung saan pwede kayong magtipon-tipon nang walang nakasunod sa inyo o nanonood sa inyo ng mga CCTV o mga sisitawo dahil eksklusibo po yung lugar. Ayan mga guys, pwede rin po kayong magdala dito ng inyong mga partner in crime. Hindi, ng inyong mga loved ones. At syempre wag lang yung kabit dahil ayan, madidimalas yung kanilang resort dito. At ayun mga guys, ito po dito yung kabuuan. Maliit lamang po ito pero napakalinis po, napakaganda po ng lugar. At syempre mga guys, secured po yung buong lugar at napakababait po ng mga namamahala dito, pati din po yung may-ari. Mega love shoutout po sa inyo. Ayan, dayo na kayo, bisita na kayo dito sa Rosario Beach, Lawang, Northern Samar. Ayan mga guys, nagkantahan na nga po dito yung defending champion ng Tawag ng Tanggalan Magsaysay Edition. Imuha!
At ayun mga guys, abangan po ninyong part 2 ng ating vlog sa aming World Teachers Day celebration. Yes.